nabigyan ako ng pagkakataon to learn o to study rather in Manila. Although na hindi naman masyadong mataas ang kinuha kong course which I studied in Philippine Merchant Marine Institute before kasi usong-uso pa ang seaman before eh. Now, at that time, nagpursige talaga akong mag-aral. I work at night and I study at the daytime with the support of my financial support of Monsignor and moral support sa aking mga magulang. In the near future, maaakyat ko rin o makikita rin ako ng mga tao na hindi na lang naghihirap habang buhay. Kaya nagpursige ako by my patience, which is one of my tools. Patient, determination, and one thing more, being honest, lalo na dun sa mga sumusuporta sa akin. Naniniwala ako na one of those days, magiging nandun din ako sa tugatog ng tagumpay na tinatawag nila. Hindi lang na habang buhay ay laging mahirap tayo. So, naging challenge para sa akin yon. Although I find difficulties to learn and to work at the same time, doon ako kumuha ng lakas ng loob para sa ganun marating ko ang aking gustong marating. Now, when I started studying in college, sa awa ng Diyos, nakapagtapos ako at kumuha ng board being a licensed marine engineer. Nag-work ako sa ship on 1979 until such time na it is not only they are very proud of me, my parents are very proud of me. Just because of the financial support ng mga pare na pinagtatrabahuan o pinaglilingkuran ng aking parents, my father, pinaglingkuran ko rin at the same time. They are very proud of me kasi na-reach ko nga ang gusto kong marating sa buhay. Until such time na ako naman ang tumutulong sa aking mga kapatid. Just because of that reason, even narating ko na ang tugatog ng tagumpay as of now. Kasi I was now the owner of the Hidden Garden. Hindi ko pa rin nalilimutan ang kahirapan. Kaya as of now, I'm still helping for the poor. Kung nakikita nyo o kaya nababalitaan nyo, I'm still giving some financial and material things sa mga mahihirap, lalong-lalo na dito sa amin. Kasi doon din ako nanggaling. Alam ko kung gaano kahirap ang pinagdadaanan nila. Alam ko rin kung ano ang nararamdaman ng isang mahirap. Although na meron na akong swerte sa ngayon, I still feel the same. Ganun pa rin ang pagtingin ko sa mga tao. Wala akong, ibig kong sabihin, I'm still fair in everything, lalong-lalo na sa aking buhay. Kung sasabihin man natin na narating ko ang tugatog o success of life, mahirap pa rin ang feeling ko sa sarili ko. What I mean, makamahirap pa rin ako kasi doon ako galing. Hindi naman sa ikinahihiya ko kung saan man ako galing. Kasi gusto kong i-share sa mga tao na nanonood ngayon kung paano ang success of life. Hindi ibig sabihin natin na palibhasa meron ka ng pera o meron ka ng material things, nalimutan mo na kung saan ang pinanggalingan mo, which is not supposed to be. We must have to share the blessings of God to us. Kasi without those people who are also helping me before, hindi naman ako nakarating sa ganitong kalagayan. As of now, nasa loob ko na talaga o nasa puso ko na talaga ang tumutulong sa mahihirap. Although I don't have a lot of financials or material things,
ibinabahagi ko pa rin yung ibang blessings ko sa mga tao, especially sa mga nangangailangan ng tulong. I really place God on the center of my life. Kasi whereas na religious persons ang mga nagpaaral sa akin, talagang they are the one who helped me. At sila rin ang nag-guide sa akin kung saan ako nakarating ngayon. Kung ano man ang nakikita nyo ngayon, dahil na rin sa mga taong tumutulong sa akin noon. Although na mahirap pa rin ako, it is not to brag naman, pero nakaangat ako sa kahirapan. I will give inspirations to those people, especially dun sa mga taong mahilig din tumulong sa mga kapwa nila. I was really inspired na ang tulong natin sa kapwa natin tao, iyon ang nagbibigay sa atin ng kaligayahan. Kasi marami man tayong pera or marami man kayong material things, kung hindi naman tayo masaya sa ating mga buhay, all your wealth are nonsense.